kasigad. Welcome to my very first YouTube content. Today mag-i-install tayo ng headset. Ang brand nga pala ng headset na to is, alam nyo na yan, Sagmit. Ito ay Sagmit Evo 2 44mm by 44mm non-tapered. Sealed bearing headset na siya. Yan. Bago tayo mag-install, i-identify muna natin yung mga part ng isang headset. First is yung headset cap at yung headset bolt, yung flower nut, crown race, yung nilalagay sa fork, yung bowl cover, pressure ring, at yung mga head tube brace at sealed bearing mismo. Ito nga pala ang mga tools na gagamitin natin pag install ng headset. Rubber mallet, importante yan. Kung wala kang headset tool, pwede ito, pang pokpok. At 4mm na hex wrench. At syempre, kailangan natin ng grease, mud crank butter. Yung link ilalagay ko na lang sa description below kung saan makakabili ng mas mura, actually pinakamura sa Shopee. Let's go, tara mag-install na tayo ng headset. Ito nga pala yung bike ko, isa siyang Spunker Unicorn R1. Nirepaint ko lang siya ng pure black or plain black. Yun nga pala ang DIY ko na stand dahil wala tayong budget pambili ng stand. So first, linisin muna natin yung pinaka-head tube nya ng gamit ang degreaser para matanggal yung mga dating grease, madaming grease. Hindi kayo gumamit ng alcohol. Natin ng mud crank grease o mud crank butter. Importante lagyan natin ng grease yung pinaka head tube para hindi masyado bumban yung head tube race sa mismong frame. Para sa susunod na magtatanggal tayo ng bearing, magpapalit ng bearing or ng headset, mas madali niya siyang tanggalin. Konti lang. Ito lang madami. Magandahan sa mud crank butter. Hindi siya masyadong thick. Tulad ng mga industrial grease na ginagamit sa mga sasakyan, mga makina. Install na natin yung head tube brace saka bearing. Lagyan din natin ng butter syempre. Pagbabalik nito, nakikita nyo may indicator naman siya na naka-cave papunta dito.
yung bakal mismo kasi magagasgas to, masisira. Dapat nyo lang nakaawang. Ang ilalim naman. And then lalagyan din natin siya ng mud crank butter. Para smooth, diba? Sabi nga, ride smoother, ride faster, mud crank. Kaya bili na kayo ng mga mud crank products. Link in the description below. Pwede natin install yung fork and stem. Tanggalin muna natin yung dating crown race. Lagay natin yung bago. Gamitan din natin ng mud crank grease. Ngayon natin tatanggalin yung dating butterfly or yung flower nut kasi pwede pa naman siya, hindi pa naman siya sira, makapit pa naman. Dito yung pressure ring. Dust cup. Yung stem. Yung top cap. Lagyan natin yung ng butter yung pinaka bolt. Hindi siya mag-bond. Lagyan natin, ugaliin yung maglagay ng grease sa mga contact point. Lalo na kung bakal to bakal, aluminum to aluminum. Madali silang tanggalin sa susunod. Dito nga pala sa pagkakabit ng stem o pag-iikot ng stem, ang una muna natin hihigpitan is yung top cap. Ito, para mahatak niya yung fork at mag-compress yung pinaka headset niya para hindi walang awang. Pusa. Yeah. So, dapat may ano kayo dito eh. Torque wrench. Dapat kasi nasa 5 Newton meters lang. Pero sa atin mga ordinaryong nila lang, tansya-tansyahan lang. Yung pag
pag-aalay ng fork. Alam niyo na yan. Kumpitan natin yung mga stem bolt. Kailangan alternate. Yan, ayos na. So, pag-install na tayo ng headset. Kung nakatulong sa inyo yung video na to, please click like and subscribe. Salamat. Ride safe mga kapadyak.